Grabe mga farmers. Hirap tanggalin yung siyap sa bulante mga farmers. Pero tandahan mga farmers sa kumikilos naman. No? So gawin natin ito hindi ito bigla-bigla mga farmers. Kailangan tong matanggal talaga mga farmers. Hindi pabigat. Pero mga farmers, pangalawang araw na ngayon. So move siya konti mga farmers. So ang gagawin natin mga farmers, kailangan itong flywheel matanggal ito para hindi mabigat. So dalhin ito sa ating kamalig mga farmers. Okay. Pati ito. So hindi pwede na isabay ito sa pagdala dito mga farmers kasi mabigat. No? So, matagal na itong panahon mga farmers dito nagatira siya. So binibenta sa atin binibili natin mga farmers. 10,000 kasali na yung makina farmers na hindi umanda. Okay, no. So i-condition natin mga farmers para dun sa ating abaka. Okay, tuloy lang mga farmers. Yung lock niya mga farmers ang medyo matigas. So pinalambot na natin mga farmers. Naubos na yung ating isang WD-40 pantanggal ng kalawang. Okay, so kung hindi natin makaya ngayon mga farmers, ibang araw na naman. Ang importante mayroon siyang padulas o pinapalambot natin sa WD-40 at saka mayroon tayong oil na nilagay para lalambot siya mga farmers. Hintayin lang natin na lalambot mga farmers. So hindi ngayon, sa sunod na araw o ibang araw hanggang matanggal na yung mga kalawang mga farmers para matanggal na yung ihi mga farmers o yung siyap niya mga farmers para hindi mahirapan sa pagdala ng bulante doon sa ating kamalig. Okay, so sa sunod nga banata mga farmers, maraming salamat. Paki-like naman dyan at saka yung sa mga baguhan natin pakipindot ang ating subscribe button at kung gusto nyo laging makikita ang ating mga video bukid man sa dagat, mag-notify mga farmers para updated ka ni ka farmers. Okay, so maraming salamat. Bye bye.